Hello po mga mamamayang, magandang hapon po. Ngayon pong hapon na ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang humba kung paano po ito lulutuin. Ito po ang mga ingredients: pork, brown sugar, soy sauce, vinegar, spring onion, lemongrass, garlic, bawang, paminta, at saka asin. Gagamit din po ako ng konting mantika dito. Ito po yung aking mantika na gagamitin. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng mantika sa ating kawali. Gigisahin po muna natin itong bawang hanggang sa brown. Ngayon po ay isusunod naman natin itong sibuyas na pula. Ngayon po ay isusunod na natin ang baboy. Ngayon po ay maglalagay lang po tayo ng toyo. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng tubig. Ilalagay po natin yung pamintang durog. Tatakpan po muna natin to para lumambot po yung baboy at saka maluto po. Ngayon po ay ilalagay lang po natin itong tanglad. Ilalagay na po natin yung ating suka or vinegar. Tatakpan po muna natin ulit para tumuyo po yung sabaw. Ngayon po ay pwede na nating isunod ang ating brown sugar. Maglalagay lang po tayo ng asin. Ngayong medyo tuyo na po itong ating sabaw ay ilagay ko na po ang ating spring onion. Ayan na po. Papatayin na po natin yung stove. Tatanggalin ko lang po ito sa kawali mga mamamayan kasi luto na po ito. Ito na po ang aking humba recipe mga mamamayan. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!